Hey everyone! Meron akong ginawang listahan dahil meron po akong gustong i-share sa inyo. So, ginawa ko to para hindi ko makalimutan. Kasi makakalimutin ako eh. Hello sa inyong lahat. Good morning po. Once again, it's me, Myra, and welcome to our channel. So for today, I would like to share something to all of you again, and I hope magustuhan niyo. So if you are interested, of course, stay tuned and happy watching. But before that, I would like to greet to all of you. Hello to all my viewers and to all my subscribers. Thank you so much for watching my vlog, and of course I hope all of you, everyone, have a nice day, happy, safe, and okay. Even though we know that we have different kinds of problem to conquer in life, but don't forget, be happy always, be positive, and keep believing to ourselves, and no give up. So anyway, ang topic po natin ngayon ay it's all about hindi ka ba makatulog. Hindi ka ba makatulog? Di makatulog sa gabi sa kaiisip. Sa diwa ko ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang kaming laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay Well, gumawa po ako ng listahan para i-share ko sa inyo yung mga paano magkaroon ng maayos na tulog. Kasi di ba sa panahon ngayon, aminin nyo man o hindi, some of you, included ako, nahihirapan matulog. Kasi nga, dahil sa pangyayaring ito na nangyari sa buong mundo, talagang may time talaga na mapapadasal ka ng taimtim o minsan bigla ka na lang matutulala kasi nga, di ba? We all know na mahirap talaga yung pinagdadaanan ng karamihan dito sa buong lugar dahil sa itong pandemic na nangyari. So, paano magkaroon ng maayos na tulog? So, ito po yung pag-uusapan natin ngayon. Disclaimer, hindi po ako expert dito. Yung sasabihin ko po dito ay based lang sa aking experience, sa aking paniniwala at opinion. So, it's my pleasure na ma-share ko po sa inyo. So, sana makatulong, di ba? So, nilista ko para hindi ako magkamali at para hindi ko makalimutan. Kasi yung paggawa ng list, isa sa mga pinaka-importante kapag baguhan pa lang sa pag-YouTube. Kasi ito yung magiging way, syempre, para mas maging maganda yung flow ng pag-vlog mo. So, let's start it! Siguro pinagkatawanan nyo ako, talagang nakalista pa, di ba? Hindi po ito scripted. Nilista ko lang yung sasabihin ko na mga way kung paano tayo magkaroon ng maayos na tulog. So, unang-una, number 1, pasensya na, napakainit po. Pinagpapawisan ako agang-aga. Number 1, iwasan po ang pagsi-cellphone. Agree ka ba? Ha? Iwasan po yung pagsi-cellphone. Hindi ko sinabing itigil ang pagsi-cellphone para sa akin. Bigyan ng self natin ng limitation. Kasi isa po yun sa nagiging way na tayo ay hindi makatulog. Kasi karamihan, nagpupuyat sa gabi. Pag yung iba naman, pagod sa work, nagsi-cellphone pa rin. Which is okay lang naman yun. Pero yun nga, gaya na sabi ko, iwasan. Kailangan everything ay nasa tama lang. Kasi kapag nasobrahan, masama. Pangalawa, syempre, humiga po ng komportable. Hindi yung nakahiga ka na kung ano-anong posisyon ang ginagawa mo sa paghiga. Ang based sa research ko, ang tamang paghiga ay kailangang straight ka doon sa unan mo. Masama daw yung nakadapa, nakatagilid ng matagal. Kailangan hanggat maaari straight yung higa mo. Makikita nyo yan sa Google kung ayaw mo maniwala sa akin. Joke lang. So, number 3, syempre, magdasal po bago matulog. Isa po yun sa pinaka-importante. Magdasal bago matulog at magdasal pagkagising. So, magdasal bago matulog, sabihin mo yung lahat ng mga gusto mong hinaing sa iyong puso't isipan. Magpasalamat, gabayan yung pagtulog mo at gumising ka ng happy heart, happy mind. Diba? And number 4,
iwasan na uminom ng tea kapag hapon o kaya bago matulog, especially green tea o yung matatapang na mga tsaa. Iwasan po yun 4 hours bago matulog or sa hapon kasi hindi po yun makakatulong kasi caffeine po yun eh. Yung parang kape na rin yun. Kasi may caffeine nga po siya, magkukos yun na hindi ka talaga makakatulog. Pero, kung gusto mong uminom ng tea, syempre, pipili ka ng tea na pampatulog. May alam ako, chamomile tea. Yan. Masarap siyang inumin at para sa akin para sa akin lang, pampatulog po siya. So, yun. Maraming klase ng tsaa. Makakapag-research ka kung ano yung mga tsaa na mabilis makaantok, diba? So, yun. So, ayan, number, ano na tayo? Wait lang. Number 5. Ayan, importante to. Kumain ng tama at sakto lang sa gabi. Hala kayo dyan. Ang mga mahilig mag-dinner na alas 7, alas 8, alas 9. May pa-midnight snack pa. Iwasan nyo po yan. Kasi ako, kung itatanong mo, kumakain ako 4 hours before I sleep. 4 hours before I go to bed. Bakit? Kasi nga, kahit i-search nyo pa yan, masama talaga na matulog ka ng busog. Masama na humiga ka ng busog. At kailangan kakain ka yung tama lang. Huwag yung super bundat ka na. So, subukan nyo 4 hours to 3 hours before bed, kumain ka ng sakto lang. So, kung gusto mo midnight snack around 7, okay lang yon, pero huwag ka nang kumain pa ng kanin or whatever pa. Gusto mo magatas ka na lang, mag-fresh apple or fresh juice. So, yun. Number 6, ugaliin po natin na mag-exercise. Isa po ito sa mga pinakamahalaga para sa akin kasi exercise for me is life. Kung yung iba dyan, kilay is life, for me, exercise is life. Kasi nga, alam natin lahat na ang pag-exercise ay napaka-importante. Hindi mo kailangan mag-exercise araw-araw. Wala akong sinabing ganun. Ang para sa akin lang, bigyan natin yung self natin, no matter what, busy tayo, twice a week, once a week, or kung masipag ka, kahit kung gusto mong araw-araw, every day, bigyan mo yung self mo na mag-stretching, kahit man ng 10 minutes, why not, di ba? So, yun. Ikaw na ang bahala ng mag-budget ng time management mo. So, napakadali mag-exercise. Maraming way. Search mo lang sa YouTube or sa Google, and then magbibigay na sila ng way kung paano. So, yun. Pero kung gusto mong may coach, hindi, syempre, punta ka sa gym. Pero ako, home workout lang ako. Nanonood lang ako sa YouTube, and, yun. Ginagaya-gaya ko na lang. And, sana tayo? Number 7, maging habit ang pagtulog ng maaga. Opo, totoo po yun. Ugaliin po natin ang pagtulog ng maaga. Kasi kung maaga ka natulog, gigising ka ng tama na masarap sa pakiramdam. Walang nahihilo, walang masakit ang ulo, walang matamlay. Kumbaga, gigising ka. Good morning, napakasarap sa pakiramdam. At excited ka na umpisahan yung araw mo. Ayan, hindi pa ako tapos. Meron pa ako, hindi na lang. Nasa ba ako? Number 8. Ayan, number 8 po. Magsuot po tayo ng komportabling damit sa pagtulog. Importante din po ito. Ikaw po, ano po ba ang prepared mo na pantulog? Gusto mo ba lingerie? Gusto mo ba walang damit? O, diba? Nasa sa'yo na yun. Basta, kailangan mo magsuot ng yung very comfortable ka. And number 9, pagsasagawa po ng breathing exercise. Napaka-importante po nito. Malaki po ang tulong nito kasi kapag ini-exercise po natin yung paghinga natin, pag-inhale, pag-exhale, gumagaan po yung dibdib na yung paghinga natin at the same time yung sa pag-iisip natin. Alam mo ba yung tinatawag na breathing exercise ng mga army? Yung hihinga ka 1, 2, 3, 4, hold 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, parang ang hirap, and exhale slowly, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, release. So, ibig sabihin, 4, 7, 8, ganon. Tama ba? Oo, tama. 4, 7, 8 technique. Technique po yan ng military para makatulog ng mabilis. Try nyo po. Tinatry ko po yan kapag super exhausted ako, super stressed, and then sinubukan ko yung breathing na yan. Sa una, medyo parang masikip, ang hirap, pero pag nasanay ka na, okay lang. Magka-count ka lang, based sa yung hand, kung gusto mong mapadali, and based sa isip mo lang. Kasi nga, hihinga ka nga eh, so mind counting lang. And number 10, eto na. Ay, wala na pala. Wala na pala. Wait lang, ha? Hindi ko ano na ba yun? Close your mouth, inhale. Ayan, hold your breath, exhale. Wait lang, ha? So, yun lang po pala. Meron lang tayong 9 na, ha?
So, ulitin natin. Iwasan ang pagsi-cellphone. Pangalawa, humiga ng komportable. Pangatlo, magdasal ng bago matulog. Number 4, umiwas sa kape at mga tsaa. Number 5, kumain ng tama at sakto lang. Number 6, ugaliin mag-exercise. And number 8, magsuot ng komportableng damit. And number 9, ang pagsasagawa nga po ng breathing exercise. So, yun lang po yung, para sa akin ha, yun lang yung way na makakatulong sa'yo para makatulog ka. So, ayan, natapos na po finally yung nakalista dito sa malaki kong reminder notebook. So, ayan, yun lang po yung mga tips based on my own way, based sa aking pag-research at sa aking experience. Sana magustuhan ninyo, sana makatulong sa inyo kahit papano. And sa mga nahihirapang matulog, try nyo po yun. Baka makatulog po kayo na mahimbing. So, of course. So, ngayon, hanggang dito na lang po yung vlog ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Pasensya na kung medyo napahaba, pero helpful naman po yung content ko ngayon na makakatulong para sa inyong lahat, para sa ating lahat. So, ngayon, continuous yung pag-apply ko sa lahat na ito. Sinusunod ko po ito as much as I can para sa kabutihan ng aking kalusugan. So ngayon, bye-bye na. See you on my next vlog. That's it, everyone. God bless us all. Bye-bye. Be happy always.